Ayos, master. Kita mo yan, Hamba Aboy TV. Mag-insayo ka na dyan. Wow, one hand pa oh. Magandang araw po mga kamaster. And welcome back pala sa aking YouTube channel mga kamaster. So, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga kamaster, no? And sa araw pala ngayon mga kamaster is sinama ko ni Master Alp. So, ito palang lupa na to mga kamaster is pinutol nila yung mga kahoy, no? So, ayan mga kamaster, nasa likod ko mga kamaster. Yan. So, yan yung kukunin namin mga kamaster. Dadalhin dun sa bahay ng nila ni Master Alp. So, parang ano rin to, parang ensayo na rin to kasi mabigat yung mga kahoy mga kamaster. Yan yung dadalhin namin. So nagmas pala kami ngayon mga kamaster kasi mirong balita-balita dito sa amin na mirong namatay daw sa COVID. Saka mirong maraming naka-quarantine, no? So mas mabuti ng safety tayo kahit nasa bukid lang tayo mga kamaster. So ayun. So shout out Brad. Shout out pala sa mga kaibigan ko, sa pamilya ko. Good. Shout out din, shout out pala sa kaibigan ni Ralph, saka mga pamilya niya daw. So ayun, andito kami sa bukid mga kamaster. Bago pala ang lahat mga kamaster, so kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga bagong upload, no? So ito yung hakutin namin mga kamaster, no? Ilagay namin doon sa doon sa marami doon. Go bro. So sige master. So ito yung buhatin ko mga kamaster. Ginagawa mo. Yun. Yan lang. Isa lang master. Ha? Isa lang, mabigat eh. Kaya to? Para malakas ang katawan natin. Training yan, training. Training, parang training na rin to. So yun mga kamaster, no? Binubuhat na ngayon ni kamaster yung kahoy. Parang training na rin to mga kamaster natin. Wala kasi ibang training ngayon. Palakas ang hangin to. Oh, da. Yun. Medyo marami. Pagka sa susunod na araw pa siguro mga kamaster, kutin dalhin doon sa bahay. Ayun. So yun ang mga kamaster, no? Ito na yung raketerong master natin. Binubuhat yung malaking kahoy. Naku, napakabigat niyan. Master, bigat mo master. Grabe yung training ng raketerong master natin, no? Hamba Aboy TV! Umanda ka na sa laban natin! Oh, kita mo to? Wah! Naman mga kamaster, nagbubuhat na naman ng laking kahoy yung raketerong master natin. Grabe yung bigat mo dun. Wah! Oh! Kita mo yan, Hamba Aboy TV! Wah! Yan pala si Kamaster Ralph natin. So kami yung nagsama na magbuhat ng kahoy mga kamaster. Tingnan nyo mga kamaster, oh. Ang dami ng kahoy mga kamaster. Yan.
Yan si Yuyo Edwin. Tuba pamor. Ha? Tingnan niyo yung view mga kamaster. Oh. Andito kami ngayon sa bundok. Yun na naman ang ating rakitero master. Grabe oh. Ayos master. Kita mo yan, ang Pakaboy TV. Mag-insayo ka na dyan. Gago! Oh, one hand pa oh. Ayun naman master no. Ang ating rakiterong master, bumubuhat na ng malaking kahoy. Ayos master. Ito yung training na pangbukid mga master. So paghandaan natin yung laban natin. Battle of the Small Children versus ang Pakaboy TV. Ayun. Master. Bubuhat na naman yung rakiterong master natin. So yun mga master oh. Ang kahoy naman yung binubuhat ng ating rakiterong master. Malakas ang ating rakiterong master. So ayun mga master, pampalakas ng suntok. Ito yung pampalakas ng suntok ha. Pampalakas ng suntok mga master. Pampalakas ng kamao. Kita yung kapal guys. Ito yung mga kamaster oh. Si Boy Hait. Si Boy Hait. Lah, si pangalan. Palitan ko yung pangalan ko, Boy Hait. Master Boy Hait. Master Boy Hait. Udir sad. Master Boy Hait. A few moments later. So ayan po mga kamaster no. So tapos na po naming kinuha yung mga kahoy mga kamaster, tapos nilagay namin dyan sa ano. Ano? Yan. Tapos na po mga kamaster. So babalikan na lang namin bukas para ikarga mga kamaster, dalhin dun sa ano, sa bahay. Yan si Kamaster Alp kasama natin. So sa kanila pala to, tong kahoy na to. So rumakit pala ako mga kamaster no. Kasi rakiterong master. Yan yung mga kahoy. Bukas pa yan ikakarga mga kamaster. So abangan nyo rin bukas yung pag-ano namin sa next vlog. So yun.